Guys, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng second YouTube account na gamit ang iisang email address. So punta tayo ng Google, type nyo yung www.youtube.com. So ayan, punta kayo ng Chrome. Ayan. Yan, since cellphone ang gamit ko, desktop na site natin siya. Okay. Hintayin lang po natin. Medyo matagal ang ating net. So, ayan. Then, yan. Punta kayo ng pindutin nyo po yung inyong icon. Then, punta kayo ng setting. So, ayan. Yan po ang lalabas. Then, punta kayo dun sa pangalawa. Add or manage account. Ayan. Yan po ang lalabas. Then, ayan. Punta po kayo sa cross. Yan. Yan. Sa may sign na cross. Then, yan po ang lalabas. To create a new account. Yan. Yan po ang lalabas. Then, yan. Diyan na po kayo gagawa ng second account nyo. Yan po. Ganyan lang po kabilis. So, ayan. Hindi ko na po ituturo sa inyo kung paano. Ayan lang po. Step by step po yan. So, sa hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe. Thank you so much for watching. Until next time, bye-bye!